Yan nga na narinig natin kanina, Miss Chicha, tsaka Katokos, na tungkol nga dun sa mga sinabi ni Sir Armand, na tungkol nga dun sa paghahanda natin, no? So, ano ba yung dapat natin pagkaingatan din naman yung sa mga pagkakataon na ito, yung sa ating gagastusin at saka dun sa iipunin natin, yung mga ganung klaseng bagay, no? So, nakapaghanda na, nakapagayak na, nakapagplano na. Paano natin ito pag-iingatan naman, yung ating mga resources na nakukuha mula ngayong 100th day before Christmas, Sir Armand? Okay. Para masabi po na nakapaghanda, nakapaghanda at naghahanda, simple lang po ang pruweba. Hindi lang po si Santa Claus ang kailangan may listahan who's naughty or nice. Kailangan po meron tayong listahan, simpleng-simple. Ano ang mga lugar na pupuntahan o aktibidades na dadaluhan? Ano ang mga budget gagastusin natin sa pagkain? At yung isa sa pinakamalaki yung dalawa kasi pwede pa natin takasan kahit papaano eh. Pero yung panghuli, yung ating reregaluhan, eh dapat din po meron ding listahan. Yung listahan nyo po, syempre, ano yung lalo na yung listahan ng reregaluhan, sino yung reregaluhan, magkano ang budget para dito, saan nyo bibilin, paano nyo bibilin, ano yung paano, cash ba, credit card ba, payment app ba, at yung pinaka-importante po, bakit nyo reregaluhan. Yung iba ho kasi nape-pressure na lang bigla eh. Ay, pagdating sa opisina, o nga pala, magre-regalo nga pala ako dun sa, o nga pala, dito sa mga opisina. Tapos naimbitahan ka dun sa isang reunion. Noong 2018-19, binilang ko po mga reunion, get-together, na aking pinuntahan ng December. Eh, hindi po bumaba ng 8 eh. 8. Pinakamababa noong 2019. Noong 2018, mga 14, nag-get together, Ma'am Chichi, imagine, in the 25 days before Christmas, naka-14 nag-get together ako. Yung isa pala doon, after Christmas. Yung December nung 2019, medyo naging conscious ako. Talagang pinipili ko kung sino yung get together ko lang. Medyo nababa nung 8. Pandemya, obviously, wala. Puro virtual. Medyo nabawasan ang gastos. Eh, ngayon, naku, pwede nang lumabas. At ang taatat po mga tao ngayon na magsilabasan eh. So, yung kawalan ng listahan, hindi po kahandaan yon. Kaya kailangan po, miskin na sa cellphone nyo lang po ilagay yung mga pupuntahan, mga activities, yung pagkain, yung budget sa pagkain, at yung mga reregaluhan. Eh pag minsan nakakapagregalo tayo dun sa naiinis pala tayo. Yung pinaka-importante na reregaluhan natin, nakaligtaan natin. Dahil nakaligtaan natin, dahil wala tayong listahan, gumamit na lang tayo ng credit card. Kasi, very loose. Walang plano, walang paghanda na ginagawa. Naku, ngayon po, as early as now, sulat-sulat nyo na yan. Pag umabot po napakarami, naku, miska na mag-budget ako ng tigwa 100 dito, hindi kakayanan itong budget ko, sa dami. And 10. Yun po, kaya nga paghahanda ang ginagawa. You trim it down. Or, yung one of the best, at dahil lang dito, lagi po ako magbo-volunteer sa Radyo Veritas sa Katotohanan. Yung isang natutunan ko rito years back, ano ba ang pwede nating iregalo? Alala mo to, Ma'am Chichi, sa inyo nang galing to. Time, talent, treasure. Hindi naman po kailangan lahat regalo na nakabalot sa magandang pagka-gift wrap at mamahalin at branded ang re-regalo. Marami po sa mga mahal natin sa buhay na gusto nating kailangan siguro, regaluhan. Baka oras lang. Baka nga tawag pa lang kay Lole. O bisita lang eh. Ang gastos mo lang yung pamasahe. Ang laking-laking regalo na. Meron ho ba kayong mga kaibigan, kakilala, pamilya? Naku, nape-pressure pa ho kayo. Ano bang re-regalo natin sa kanya? Dapat mamahalin. Kasi ang yaman nito eh. Eh sigurado ho ba kayo regalong physical, material ang gusto niya? Baka pag-alala lang sa kanya. Pagbisita, pag
Bulaga, of course, dapat pleasant surprises. Ha? Baka mamaya, hindi sila handa. Mamaya makatatak pa sa sobrang gulat. Sobrang gulat. Diba? Ano ba yan? Nakaduster lang ako. Diba? Meron po kasi ako na ganyan, Ma'am Chichi. Na basta meron po ako na ganyan. Ano ba? Hindi ka nagsasabi. Imbis na natuwa. Of course, bumawi tayo sa kwentuhan. And that is most appreciated. More than any material things. Bakit ko po pinapaalala to? Kasi marami po yung mas bongga pa yung regalo dun sa boss o sa kaibigan na medyo may kaya. Kasi may kaya to eh. Dapat ma-appreciate niya to pag mamahalin. Tapos dun sa sariling asawa, sa mga anak, tinitipid, sa magulang, na yan ang regalo ko. Pero sa boss, ang mahal-mahal nung binili. Oo nga. Tawag ko doon, Father Armand, displaced generosity. Apo. So, Armand, ano naman ang masasabi niyo ni Father? Doon sa mga... Sa preparation. Sorry, go ahead. Come up with a list. With that, meron po kayong nakakausap eh. Your thinking self, kausap mo pag meron kang sinusulat. Oo nga pala, bakit nga ba? Ah, ito. Di ba, you go through that process. Spend siguro in the next 3 days, mga 15 minutes lang, 20 minutes lang bago kayo matulog. Maganda na yung budget at sino, how much and who, and the most important, why. Ngayon, naghahanda po tayo konti-konti. Yung sinasabi ni Ma'am Chichi kanina at sinabi nga sa akin before air, paalala rin natin yung mga investment scams. Malawak po yung usapin tungkol sa investment scams, pero dahil nabigyan niya ng pasakalya ni Ma'am Chichi, yung mga anything and everything online now. Di ba po ngayon? Baka ngayon, mamili kayo ng mga regalo nyo. Andali na magregalo ngayon. Bibili lang ako doon sa mga nagna 999, 1010, 1111, 1212 na mga sale online app. Doon lang. Tapos hindi deliver pa. Hindi na ako mapapagod. Bigay yung regalo. Anything online transaction po, please remember two concepts. Privacy and security. Magkaiba po yung salita na yon, hindi lang sa spelling. Privacy po refers to us, kayo, yung individual, na nako-control natin kung sino ang may access doon sa ating personal information. Security refers to yung sistema technical na nandoon sa shopping app na walang nakaka-access nung personal info mo. So having said about privacy and security, hanggat maaari sa usaping privacy, hanggang sa makakaya, limited personal information ang maibigay mo. Privacy issue po yun. So kung name lang ang mabigay, pwede na, hanggat maaari dun lang. The more info you give, the more you are hindi naman compromising, the more you are letting loose open sa public privacy. Hiningi na yung number mo, hiningi yung passport number mo, humingi ng kopya ng government issued IDs mo. So the more you give, hindi lang info, image pa. Naka-experience na ho ba kayo? I'm sure yung mga kapanalig natin ganyan. Please submit picture of your government issued ID. Hindi lang ano ha, hindi lang PIN, hindi lang passport number. Please show proof of life. Yung pipicture ka, ito yung date, ito yung ID mo, ito yung date ngayon. Susulat niyo sa bond paper, nakakita na po ba kayo ng gano'n? Lalagay mo September 15. Sabihin, sinulat mo ngayon, 2022. Ito yung date. Tapos ito pa yung picture. Sinesend po yan. Yan po kasi, noong before the pandemic, before online, malaking-malaking issue, lalo na sa money laundering, yung KYC, Know Your Customer. Di po ba pag nag-a-apply tayo, nag-open ng bank account, ang daming inihingi sa atin, government-issued IDs, papapirmahin ka ng tatlo,
kapareho doon sa ID mo, bibigyan, papakita ka ng yung iba, NBI clearance, police clearance, birth certificate, pag yung mga first time ka, kasi nagpapakilala ka sa physical world, pinapakilala mo sa iba't ibang mga pamamaraan that you will identify your unique identity. Ngayon po pumunta online. Yan po, ganun pa rin, hinihingi pa rin po yun. Kaya kung any transactions online, the more private you are, meaning the less information you say, divulge about you, the more private ka. Ngayon, private ka pero hindi secure yung pinupuntahan mo na lugar. Delikado pa rin po. So, paano malalaman kung secure? Una, reputable entities. Yung mga entities na kinukuhanan nyo, meron bang ahensya ng pamahalaan na nagbabantay, gumagabay sa kanila? Regulator. Kasi website lang, kalat-kalat dyan, delikado po yun. Sino ang nag-regulate sa kanila? Yan ang number one. And last but not the least, hanapin nyo po dun sa terms and condition. Pag minsan po kasi hindi natin binabasa yun, eh, di ba? Puro accept, accept, accept tayo. Tapos nakalagay doon, click, yung click box. Do you agree, blah, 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 in the terms and conditions. Read here. Ang liit lang po nun, read here. And lahat po, miski na ako, madalas, kinatatamaran na natin click yung read here. Ang haba kasi. Sasabihin na lang natin, yes, I have read. Kiklik natin yung box, tapos accept. Ibig sabihin po nun, pinayagan natin sila pumasok sa private, sa privacy natin at bibigay natin. Ang pinaka, the new gold, the new oil now is personal data. Yan po ang, kasi gumagawa ng pangalawang mundo eh. Physical world, digital world. Hindi pa lahat nandoon sa digital world. So nanakawin, narinig nyo na po yung salitang identity theft. Nanakawin yung pagkatao mo sa physical world, gagawa sila dun sa digital world. At dun sa digital world, meron digital transactions, digital ecology, digital life. Wala kang kamalay-malay, nalilimas na yung bank account mo, napaghirapan mo. Kasi maring secure, marami kang binigay. Binukas mo lahat eh. Di ba? Parang damit. Pinakita mo konti yung braso mo. Eh kung lagi kang long sleeves, hindi nakikita kung malaki, mataba ang braso mo. Lagi ka naka-jacket. Lagi ka naka-sweater. That refers to privacy. Private ka, pumasok ka sa delikadong lugar, that refers to security. Yun. Okay, mga messages mula sa inyo. Si Gracie Lonzaga Tagalog, sabi niya, it's okay to spend, pero spend within your means lang talaga. Nako, laging payo ni Armand yan. Si Cherry Uytiepo, kumusta po? Good morning, Father Miguel, Miss Chichi, and Mr. Armand. Stay healthy and keep safe always. Naisip ko ha, mga kapanalig, baka bonggam-bongga ang Pasko, yung mga kalusugan ninyo, napapabayaan naman ninyo. Baka merong mga due na check-up, mga tests na dapat isagawa, no? Alang-alang po sa inyong welfare, okay? Si Chris Ren ay nakikinig rin, Nanay Nila Marasigan. Disiplina po ang kailangan, hindi ubos-ubos. Talagang dapat nag-iimpok. Okay, si Virgie Manguni, good day po. Si Katrina Pescador, mabati din sa atin. Tioti Pagunsan, tungkol sa pagbibigay ng gifts, no? Budgeted ko na po ang mga expenses. Usually, namimili na kami ng mga gifts. Pero nahingi pa ng pera. Kaya pera na lang ang nakasobre ang pamigay. Practical din po yun, no? Why not? Maricar Banu. Wow, salamat po for the compliment. Si Christina Marie Legaspino Guzman. Ayan. Bumabati kay Tony Benko. Si Tony Benko from Virginia. Merry Christmas! are you related to Tony, Armand?
Yes, he's my older brother. Hello, Tony. Okay, aha. Sino pa ba yung mga nagpadala ng mensahe dito? Maraming salamat po ha, kina Merly Marinas, Cheryl Corcuera ng Peaceabilities. At, okay, yung iba pa po, baka hindi na namin mabanggit. Father, sa text, meron sa po text po, may dyan. Bumati po na mula po kay Patty Mendoza ng Bulacan at ganoon din kay Edith Lumbanya at saka kay Rose Inerio. Yan, mula sa Caloocan. Alright, we have about 4 minutes to go. Ibibigay ko talaga yung pagkakataon, Father K. Armand, kasi yes, alam ko ang dami niyang inihanda pa. Armand, please advise our listeners and kapanaligs, no? Christmas is a happy occasion and it can be happier if we are truly prepared. Go ahead. Yes. Pinakamalaking paggagastusan o pressure dyan yung sinabi ko kanina, yung ating pagre-regalo. Naging practice, naging tradisyon yung tayo ay nagre-regalo. Tapusin ko by reminding you, don't be pressured. It need not be the essence of your gift. Your present is not on the price tag, not on the brand, but you'll be surprised. Do it yourself gifts. Yung mga kayo mismo gumawa, yung mga tipong niluto nyo, nilagay nyo sa garapon, bumili kayo sa Divisoria ng 4 piso, hanggang 8 piso na botelya, doon nyo nilagay yung atsara, tapos nilagay nyo lang ng ribbon, personal na gawa nyo, yun ang pinangregalo nyo. Ang ginastos nyo, wala pang 500 piso, o lagay na natin 1,000, pero pang 100 na katao ang pwede nyo bigyan. Hanapin niyo po ang mga pwedeng pangregalo na gawa niyo mismo. Yung mga anak ko, dalawa lang naman sila, noon eh, ang regaluhan nila sa isa't isa, deed vouchers. Deed. D-E-E-D. Yung pinapangako nung kuya, ako lagi mag-aayos ng kama mo, bunso. Sa unang buwan ng taon. Oh, yan. Sila, ang regalo nila sa akin, sila magka-carwash para hindi na ako gumastos. Magpapa-carwash, o ako mismo. Ako magka-carwash ng, meron kang 4 na carwash sa akin, papa, dyan sa sasakyan mo. Yung mga deed gawain. Cute, I like that. Ako, pangako ko, every Friday night, mamasayin kita, mama. Every Friday night, mamasayin. Walang, yun ang regalo eh. 52 times in a year kita, mamasayin. Wow naman! So, yung mga ganong regalo po, deed vouchers, karamihan yan, hindi kinalaman ng pera. Katulad ng sinabi ko, time, talent, treasure, yan pwede nating ibahagi. At bago talaga tayo kapusin ng oras, doon naman po sa mga yung bonggacious magregalo. Nagawa ko to nung tumatanda na mga anak ko. Ang regalo ko po sa kanila, syempre yung maasa yan, Ma'am Chichi, di ba? Gadget, sapatos na mamahalin. Mutual fund investment ang regalo ko sa kanila. Tapos bawal galawin in 3 years, in 5 years. Ngayon, dahil pandemya, na-appreciate ko naman ngayon, lalo na ngayon, ang life insurance. Yan ang iniisip kong iregalo doon sa mga mamahalin na regalo. At least starter fund para sa kanila. Sila na magtuloy. Diyan sa regalo na yan. Yung mga regalo na 1,000 ang aabutin, hindi na gamit. Kasi yung gamit, nasisira, nawawala, nananakaw, nalulusaw. O ito, investment fund. Ito, insurance policy. O ikaw na magtuloy. Ako yung unang 2 taon. Ikaw na yung susunod po, 3 taon. Ayan. Ganda! Nako! Wonderful ideas. Yes. So mga kapanalig, kita nyo na, sabi ko sa inyo, marami tayong matututunan. Eh. Sana nailista lahat. Ako nagtitake down ng notes, no? So sa buhay spiritual naman, walang gastos, maybe you can say a rosary for your friend, yes, na talagang nangangailangan ngayong Christmas, yung special intentions niya. Ang tawag ng iba dito ay spiritual bouquet, dahil ang bawat bead ng rosaryo parang isang bulaklak, no, na inihahandog mo. Pwede kang magpamisa para sa kanila. No, marami pa pong ibang paraan. At syempre, yung prayers natin. Okay, so with that, sasaranan naman natin ang isang episode ng Armado Ka. Makikita natin muli si Armand Benko next month for another episode dito po sa ating financial management, personal finances management
and also of the home sa katotohanan. Father? Yan po. So maraming salamat po, Sir Armand, kay ganun nun, Miss Chicha, at mga kapanalig, katokers, no? So ito po ang inyong misyonaryong gala, Father Miguel Juarez Condes ng Order of Carmelites. At Chichi Robles, see you tomorrow. Sumainyo ang katotohanan. Bye-bye. Bye-bye.